Isang masayang tanghali sa atin mga ka-JFS. Kamusta naman ang araw nyo? At ngayon, huling araw na naman ng weekdays at bukas ay weekends na naman. So tara na't sama-sama na naman tayong mag-enjoy ngayong weekends at sana kayong lahat ay palaging okay and have a good vibes. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, at kaming JFS Petals in Services ay hindi tumitigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayon naman ay pupunta kami sa Pamukid, Camarines Sur upang sorpresahin ang isang pinakabonggang nanay natin na 78th birthday ngayong araw dahil sinurpresa siya ng kanyang mga pamangkin na nasa iba't ibang lupalop ng lugar. So tara na't kilalanin din natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong tanghali. Meron tayo ditong fresh flower bouquet na napakabongga. Meron tayong stuffed toy. Meron tayo sa loob na 4 na balloons na heart shape. At syempre meron tayong customized cake na may happy 78th birthday na napaka-cute at may lamang 2,200 pesos naman. So talagang sulit na naman ang ibibigay natin ngayong hapon. So tara na't kilalanin na natin ang ananay all the way from Pamukid, Camarines Sur. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much sa suporta, tiwala, at sana patuloy kayong magbigay sa amin ng suporta. I am Ate Angel again. See you, Pamukid, San Fernando. Hello guys! So, dito na kami sa Pamukid, San Fernando. So, tara na samahan nyo ko sa presahin ng ating lucky nanay for today. Tao po. Tao po. Tao po. Ay, hello po. Dito po nakatira si Corazon de los Santos. Ay, kayo po yan ha? Ay, ma'am, may nagpadala po kasi sa amin ng food delivery. Dito po nakapangalan sa inyo, Corazon de los Santos Ina. Anong delivery? Mga pagkain po, ma'am. Dito po nakapangalan sa inyo. Pwede po ba namin ipakita sa inyo po yung pagkain? Ma'am, pwede po mag-face mask kayo para po for safety protocol lang po. Po ako para safety protocol. Ay, okay na po yan, ma'am. Mas na ako naka-facial. Tara po. Sama ka sa akin. Yan, surprise na lang. Ito na lang ako. Ano naman po yan? May po kayo, mami, na deliver. Bali po, ma'am, nakapangalan po kasi sa inyo. Gusto niyo na po makita yung food. Okay lang kayo, nanay? Okay lang kayo po. Dito kayo, nanay. Basta kayo dito. Sige po, ma'am, kami na lang po bahala para po yung video namin makita. Ayan, nanay. Bali po, inform ko lang po kayo, may naka-video call po doon. Kasi po, andun po yung nagpadala ng package. Gusto nyo na po bang makita? Ilang taon na po kayo, nanay? 78. Wow! Napakabongga, nanay. 78. Ready na? Ready? O, sige, nanay. Tulungan kita pagbukas, ha? Halika dito, nanay. Okay? 1, 2, 3, bukas! Happy birthday, nanay! Happy birthday po sa inyo! Yan pong regalo na yan ay para po sa inyo. Pinabibigay po ng inyong mga pamangkin na nasa iba't ibang lugar. So gusto ko po, nanay, isuot nyo ang aming lucky sash dahil ikaw po ang reyna ngayong hapon. Para po sa inyo to, nanay, isuot nyo po. Happy birthday po sa inyo. Ayan. Ay, mamaya po malalaman nyo kung sino. Kadakol-dakol pamangkin at yan po maaaraman kong sisay. Ayan. Tapos, nanay, gusto ko pong ibigay sa'yo tong napakagandang fresh flower bouquet namin. Dahil para sa'yo po yan. At syempre, meron pa kayo, nanay, na customized cake. May teddy bear and may balloons pa po kayo dyan sa loob. At itong cake na to ay para din po sa inyo dahil may sorpresa pa po yan sa loob. Napakabongga, di ba po, nanay? Kumusta po kayo? Okay lang. Okay na, ate? Nanay, ngayon po, hindi pa po dyan nagtatapos. Ngayon malalaman nyo na kung sino ang nagpabigay ng mga regalo na yan.
So may babasahin po akong message para po sa inyo. So pakinggan niyo po nanay itong message na to. Wait lang po, Papa. Okay, nanay, wait lang po. Ayan. Itong unang message na to, babasahin ko na po para sa inyo. Happy 78th birthday po, Auntie Gigay. Bakit si Rocky? Sana mapasaya mi ka sa pa-surprise mi nila Ate Dang at ni Rocky. Salamat po, Auntie. Lalo ikaw ang paaral, kamong magturugang. At salamat po, Auntie, sa sobrang bless kami sa imo na ikang naging auntie ni. Salamat, Auntie, kung ano man ang mayroon kami ngayon dahil ito sa imo. Sana mas masaya ka, Auntie, sa pa-surprise me. At sana madami pang birthday ang maabot mo at malusog na katawan. Mahal na mahal mi ika, Auntie, na mga pamangkin mo at apo mo na dawa harayo kami sa imo. Ipinaparamdami ang pagmamahal mo sa imo, Auntie. Nagmamahal mong pamangkin, Alma. Ito naman po, isang message pa galing sa inyong napakahaba ng message na ito. Babasahin na natin. Ito po. Pangalawang message. Happy birthday po, Auntie. Sana po masaya ka sa munting surprise namin. Maraming salamat po sa lahat-lahat ng tulong po ninyo sa pamilya namin. At ikaw na po ang tumayong bilang pangalawang magulang namin. Tama na po ang drama at baka umiyak ka pa, Auntie. Umiiyak na nga po siya. Ayan. Basta po, ingatan niyo po ang sarili mo. At sana maraming birthday pa po ang dumating sa inyo. Mahal na mahal ka po naming lahat. Enjoy your birthday, Auntie. Happy birthday. Nagmamahal pamangkin, Dang. Yan po, Mami. Salamat. Ngayon po, meron naman pong video message na gustong ipakita sa inyo. May video message po dito. Isa pa sa mga nagregalo, nawawala. Ayan, eto na po. Gusto ko po mapakinggan ninyo ang video message na ito. Hello, happy birthday. Si Chayne. Si Rocky po. Si Rocky. Noy, salamat, Noy. Salamat. Hopefully magustuhan mo. Grabe man ang sa'yo mong surprisan sa kuya. Mga pamangkin ko. Alaga niyo sa amin. Hanggang sa mga kaapu-apuan niyo po. Hindi po kayo nagkulang. Pagmamahal na binigay niyo po sa amin. Salamat po. Grabe mo yung surpresa man nito sa kuya. Salamat lang na maray. Apo ko. Magustuhan mo. Ang wish ko sa'yo, maging good health ka lang, pahabain pa ng Diyos yung buhay mo, makasama ka Pahabain mo pa daw po ang sa buhay. darating na bakasyon namin, gawin namin din sa Pilipinas. Mag-iingat po kayo lagi. We love you na. Happy birthday po. Apo, salamat. So, yan po yung video message from Sir Rocky. So, ayan po, naka-video call po silang tatlo. Akin muna yung camera. Papakita natin si nanay. Ayan. So, ibabacom ko lang po. Ayan sila, nanay! Salamat din. Ayan silang lahat. Salamat. Yan yung tatlong nagpadala po ng regalo na ito. Salamat na maray. Hindi ko nag-i-expect na araw ang gigibon ng sorpresa sa kuya man mga pamangking ko, apo ko. Salamat. Ano pa po, nanay? Salamat lang kung ibang wish ko sa Endo, maging good health man kamo dyan. Ingat lang perme. Pares tayo dito sa Bicol, mag-ingat din tayo ni. Salamat na maray ang sorpresa nindo, grabe. Grabe, maray. Naranasan ko sa edad kong 78. Yan lang po. Salamat ni. Okay, Salamat. pahawak muna ng camera ulit. Okay. So, nanay, happy birthday po. Isa na namang nanay natin na si Ma'am Corazon all the way from Pamukit. Ayan guys, so dito na tayo sa loob ng bahay ng ating pinakabagandang nanay ngayong araw dahil ipapablow natin ang kanyang pinakabagandang customized cake. So, bago yan, kakantahan muna natin si nanay ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, so, itong cake na to ipapablow natin kay nanay. Okay, nanay. Make a wish and blow your candle. Hindi, nanay magturog nanay ha. Charot. Joke lang nanay. Nanay. Charot nanay. Nanay. Sige po. Yay! Para pa nga naman natin si nanay. Nanay, ngayon naman, hindi pa dyan nagtatapos. Pwedeng pahawakan ko ng light. Saglit lang po. Saglit. Ay, ito si baby girl. Wait lang, baby girl. Tapos nanay, ibababa lang po natin tong flower mo. Yan. So, pahawak ako ng flower. Ayan, nanay. So, ito nanay, nakikita mo tong happy 78th birthday natin. Diba po? So, nanay, gusto ko, pipili ka muna, pera o bayong? Pera o bayong? Bakit may bayong? May bayong po, may tweet dyan sa loob. Pera o bayong? Pera na lang. Ay, pera talaga. Alam nyo na, pera talaga. Okay. Oh, uy, tama na yun. Charot na. Okay, nanay, hilahin nyo na po itong happy 78th birthday natin. 1, 2, 3, hila, nanay. Wow! Bante. Sige, nanay, hila pa po. Sige, nanay, hila pa. Wow! Sige pa, nanay. Wow, pira daw yan, nay. Wow, may pambakal ng mojito. Ay, sige, nanay, hila pa po. Wow! Sige pa po. Wow! Ayan, meron pa. Sige, nanay, hila pa. Hila pa. Hila pa. Hila pa. Hila pa. Oh, nay, hila pa, nay. Hila pa. Wow! Wala na. Kasi yan po, yung money cake na yan ay naglalaman po ng 2,200 para po sa inyo na pinabibigay din po ng inyong mga pamangkin at ng inyong apo. So, nanay, kamusta? Okay lang, salamat po. Okay lang. Happy. Oh, okay kang yan, nanay. Niiyak na si nanay. Ngayon, nanay, since na-blow mo na tong cake mo, wait lang po. Ayan. Pahawak ulit natin tong flower ni nanay. Ayan. So, nanay, since po, sabi mo nga kanina, kahit 78 ka na, naranasan mo yung gantong serye sa buhay. Ngayon po, it's your time to shine. To give a wonderful message na naka-video call, naka-video. Ano pong gusto niyo sabihin? Mga pamangking ko, apo ko, salamat man sa tulong nindo sa kuya. Dahil maski pa paano, kung nagkataon, wala na ko. Salamat naman na tinaon akong bagong buhay na amang kaguranan at sa naranasan ko ngayon ang birthday kong iningon niya na maging maugma, nasin makulor. Mga po ko, naranasan ko ngayon pag edad kong 78 na hindi ako nakaedad sa kada ko di ko nakaranas sa araw kani. Salamat lang. Salamat sa mga bigay nindo sa kuya, sa mga tulong-tulong nindo sa kuya. Salamat naman na maray. Yan lang po, nanay. Sige po, nanay. Nanay, ang sipon. Charot lang, nanay. So, nanay, isang I love you naman sa mga pamangkin natin dyan, mga apo natin dyan. Ang apo ko, pamangkin ko, I love you gabos dyan sa Macau. Nanyaong kam sa Macau. Salamat naman maray. Flying kiss na lang, mami. Flying kiss. Yay! Again, Mami Corazon, happy birthday po. Masaya po kaming JFS na naging parte kami ng kasiyahan nyo ngayong araw. And more birthdays to come po. Again, everyone, ang ating nanay, all the way from Pamukid, isa na namang nanay at napaiyak natin lahat. So we don't just pray, but we captivate. Follow on our social media accounts. Ang location, Plaza San Fernando, Camarines Sur. Nanay, happy birthday! Magbabay ka naman po! Bye-bye!